ang lahat ng nilikha niya ay mabuti. Pinagyaman niya ng lubusan, murihin niyo ang Panginoon Nakilain ng kanyang ngalan. Purihin siya awitan at papurihan magpakailan. Tayu nakakatipun nagkakatipon sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, so ang pag-ibig ng Diyos Ama, tampaki pag ng Banal Espiritu, naway sumayin lahat. At sumayo rin. Maligayang pagdalo sa ating banal na pagdiriwang mga kapatid. Ngayon po ay ginugunita natin ang dakilang Papa San Gregorio, Pantas ng Simbahan ating ngayong ihanda ang ating sarili para sa ating banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating makasalanan, at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang iyong mga hinirang na tao ay matiyaga mong tinuturuan at maibiging nililingap. Ipagkalubos sa amin ang iyong espiritu ng karunungan bilang tugon sa pagdalangin ni Papa San Gregorio na pinapangasiwa mo sa iyong sambayanan upang maging kasiyahan kailanman ng mga tagapangasiwa ang pagunlad ng kawang banal sa isip, salita at gawa. Sa pamagitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga korinto Mga kapatid, Nasasaliksik ng Espiritu ang lahat ng bagay, maging ang pinakamalalim na panukala ng Diyos. Walang nakaalam sa iniisip ng isang tao maliban sa kanyang sariling Espiritu. Gayon din naman, walang nakaalam sa mga iniisip ng Diyos maliban sa Espiritu ng Diyos hindi ang Espiritu ng Sanlibutan, kundi ang Espiritu ng Diyos ang tinatanggap natin upang ating maunawaan ang mga kaloob niya sa atin. Sa mga nagtataglay ng Espiritu, ang ipinaliliwanag nami mga katotohanang espiritual, mga pananalitang turo ng Espiritu, at hindi ayon sa karunungan ng tao ang ginagamit namin. Sapagkat ang taong di nagtataglay ng Espiritu ay ayaw tumanggap ng mga kaloob mula sa Espiritu ng Diyos para sa kanila. Kahangalan ang mga iyon at di nila nauunawaan sapagkat ang mga bagay na espiritwal ay mauunawaan lamang sa paraang espiritwal. nauunawaan ng taong nagtataglay ng espiritu ang kahalagahan ng bawat bagay ngunit walang nakauunawa sa kanya ganito ang nasasaad sa kasulatan Sino ang nakaalam ng pag-iisip ng Panginoon? Sino ang makapagpapayo sa kanya? Ngunit ang pag-iisip ni Kristoy taglay natin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Matwid ang Poong dakila sa lahat ng kanyang gawa. Matuwid ang Poong Dakila sa lahat ng kanyang gawa. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya ay hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kaninoy, hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha ang pagtingin niya ay mamamalagi. Matuwid ang Poong Dakila. Sa lahat ng kanyang gawa. Magpupuring lahat sa iyo, O Panginoon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin ka at pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila at makapangyarihan. Matuwid ang poong dakila sa lahat ng kanyang gawa. Dakila mong gawa'y upang matalastas ang lahat ng tao. Mababatid nila ang kadakilaan ng paghahari mo. Ang paghahari mo ay sadyang walang hanggan, hindi magbabago. Matuwid ang poong dakila sa lahat ng kanyang gawa. Di ka bibiguin sa mga pangako pagkat ang Diyos ay tapat. Ang kanyang ginawa kahit ano ito ay mabuting lahat. Siya'y tumutulong sa lahat ng tao na may suliranin. Yaong inaapi, inaalis niya sa pagkagupiling. Matuwid ang poong dakila sa lahat ng kanyang gawa. Tumayo na po ang lahat. Alleluia. Alleluia. Murya, ahalne enmuya, Narito at tumatinga, na isang dakilang propeta. Sugo ng Diyos sa bayan niya Ahalit enuwiya Ahalit enuwiya Ahalit enuwiya Ahalit enuwiya Ahalit enuwiya Sumay ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagpunta si Susakpernaum Galilea. Nagturo siya sa mga tao ng araw ng pamamahinga at nagtaka sila sa kanyang pagtuturo sapagkat may kapangyarihan kung siya'y magsalita. Naroon sa sinagoga ang isang lalaking inaalihan ng demonyo o isang masamang espiritu. Sumigaw siya ng malakas. Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga na Naparito ka ba upang puksain kami? Alam ko kung sino ka. Ikaw ang banal ng Diyos. Subalit pinagwikaan siya ni Jesus. Tumahimik ka. Lumayas ka sa taong yan. At sa harapan ng lahat, ang tao'y inilugmok ng demonyo at iniwan ng hindi man lamang sinaktan. Nang gilalas silang lahat at nagsabi sa isa't isa, Anong uri ng pangungusap ito, makapangyarihan at mabisa? Pinalalayas niya ang masamang espiritu at sumusunod naman sila. At kumalat ang balita tungkol kay Jesus sa buong lupaing iyon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Magsiyo po muna lahat. Magandang good morning sa inyong lahat, mga kapatid. Muulan, pero nandyan pa rin kayo. Mag-ingat po tayo sa ating paglakad, ha? Kasi yung low pressure o nandyan yung enteng. Mga kapatid, ang ating unang pagbasa ay napakaganda po. Sige po. Sa mga magkaibigan, mag-asawa, magnanay, magtatay, o sa isang pamilya, o pag may tao tayong malapit. Hindi po ba? Minsan, hindi pa nagsasalita yung isang tao, alam na natin yung gusto niya. Gusto mo ba ito? Mm hmm, pag Hindi eh. Hindi ka, hindi convincing yung sinasabi mo. Yung oo mo, nanggaling lang sa ilong. Hmm, hmm. Sige, ito na lang. Ito, pwede. Ay, yan, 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 yan. Ayun, nagkasundo. Kung baga, kukunting salita pero nagkakaintindihan ano ang nangusap doon, ang Espiritu. Tulad ng ating unang pagbasa sa unang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, nasasaliksik ng Espiritu ang lahat ng bagay. Maging ang pinakamalalim na panukala ng Diyos. Walang nakakaalam sa iniisip ng isang tao, maliban sa kanyang sariling espiritu. Gayun din naman, walang nakakaalam sa mga iniisip ng Diyos maliban sa espiritu ng Diyos. Hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritu ng Diyos ang tinanggap natin upang ating maunawaan ang mga kaloob niya sa atin. So, kung malapit pala tayo sa isang tao naintindihan natin siya o tayo sa kanila. Paano pa kaya kapag pinalalim pa natin ang ating ugnayan sa Panginoon? Mararamdaman natin ang kanyang presensya, ang kanyang mga gusto o hindi. Ganon din sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, opo, kapag tayo malapit sa isang tao, mas makikilala natin siya lubos-lubos, mas malalim. Kaya nga po, ang ating pakikipag ugnayan sa Panginoon, sa poong nasareno, ay dapat po nating laging pinapalago o inaalagaan. Dumako naman po tayo sa ating ibanghelyo. Dito, ang ating Panginoon, nagpunta siya sa Kapernaum Galilea, nagturo siya sa mga tao sa araw ng pamamahinga, at nagtakay yung mga tao dahil siya, pag nagsalita, may kapangyarihan at merong isang taong inaalihan ng demonyo, sumisigaw yung demonyo, malakas, ang sabi niya, ano ang pakialam mo sa, sa amin? Jesus na taga Nazareth, naparito ka ba upang puksain, inamik, upang puksain kami? Alam ko kung sino ka, ikaw ang banal ng Diyos. Pinagwikaan siya ni Jesus at sinabihan, tumahimik ka lumayas ka sa kanya at umalis ang demonyo sa taong inaalihan. Nagtaka yung mga tao, anong uri ito? Kung siya ay magsalita, makapangyarihan. Nautusan niya ang demonyo na lumaya sa taong inaalihan. Mga kapatid, opo, alam ni Jesus ang pangangailangan natin. Maging ang masamang espiritu, gusto niya natanggalin sa atin. Kaya nga po, aasa lang ba tayo sa mga bagay na gusto nating makuha? Hindi po. Ang Panginoon laging nag-iisip ng kabutihan para sa atin, higit pa sa ating kayang isipin. Kaya nga po, sa dami ng pagsubok sa atin, sa dami ng tukso, ang first commandment ang sabi doon, ibigin mo ang Diyos ng higit sa lahat, ng buong puso, kaluluwa, puso at lakas, kumbaga, lahat-lahat, siya yung number one. Pero madalas, ito yung ating nakakaligtaan at nasusuway. Bakit? Sige po. Nag, nagtitiwala ba tayo ng lubos-lubos sa kapangyarihan ng Diyos? Yes or yes? Sabi nyo, yes. Sige. O, sige. Paano kaya kapag nagkasakit tayo, saan tayo pupunta? Sa albularyo? O sa madali ang mga lunas? Magpapahula pa kung ano yung nangyari sa atin? Bawal po yun. Bawal po yun. Bakit? Sapat ang kapangyarihan ng Diyos para ibigay sa atin ang kagalingan. Kasi ah, sige po, magnilay tayo. Kapag pumasok tayo, nag, uh, nag consult sa isang albularyo. Ah, sige, mapapagaling tayo. Pero after some time, aba, babalik. Tinawag uli natin yung albularyo, sasabihin naman ng albularyo, ay naku, mas malakas na espiritu ito. Hindi ko po kaya umalis. Bakit ganun? Sasabihin natin, Father, nakakagaling naman siya. Di po ba maganda yun? Sige po. Pansamantala lamang. Pero ang ginagawa lamang ng, ng kung baga sa tagpong yun ay yung espiritu ng sakit na yun parang pinatabi lang pero pag nanatali, nanatili doon yung masamang espiritu, yung mas malakas, di niya kaya, so aalis siya. Di niya kaya. Kasi siya yung ma, ma mapapahamak. Kung baga, hindi ba kaya ng Panginoong nasareno ang pagpagpagaling sa atin? O kung tayo magpapahula, eh dalawang bagay lang naman ang mangyayari. Patupad yun o hindi, di ba tayo magtitiwala sa Diyos? Hindi ba sapat ang kanyang kapangyarihan? Kaya nga mga, mga kapatid, sa ating ebanghelyo ngayon, ipinapakita dito ang kapangyarihan ng ating Panginoong Kristo sapat para sa atin. Opo, maraming tukso sasabihin pa, o sige, ah magkakamal ka ng napakaraming salapi, kayamanan, ito lang ang gawin mo. Ah, madaling solusyon sa ating mga paghahanap ng material na bagay. Pero saan tayo ipupunta nang sitwasyon na 'yon. Opo, madaling pera, pero 'yun ba ay magiging sanhi ng ating kaligtasan o kapahamakan sa dulo? Sabi nga, kapag tayo raw ay malusog, wow, mayaman tayo. Bakit? Sige po. Magtanong tayo sa si isang dollar billionaire. Kapag may sakit siya o nararatay sa sa, sa hospital. Tanungin natin siya. Magkano ang ibibigay mo upang mabalik sa iyo ang iyong uh, kalusugan? Sasagot siya. Lahat. Everything. I will give every cent of my wealth just to gain regain my health. So ibig sabihin, kapag tayo ay malusog, wow. Ipagpasalamat natin 'to sa Panginoon. Kaya nga po pag naging mas malapit tayo sa Panginoon, ano pa ba ang hahanapin natin? At kung siya ang source, bukal ng lahat ng mga pagpapala, maghahanap pa ba tayo sa, sa kanyang kalaban na ang kanyang gagawin lamang ay deception, pagsisinungaling, kapahamakan para sa atin? Ang Panginoong Heso Kristo, ang Diyos na may sapat na pangyarihan para sa bawat isa sa atin, kaligtasan. Kaya nga mga kapatid, ang ating pananampalataya ay dapat nating alagaan nang sa ganon. Mas maging malapit tayo sa Panginoon at upang ang kanyang espiritu ay lagi nating maramdaman, o ang espiritu natin ay kanyang laging mapanga mapangalagaan. Mga kapatid, opo, napakabuti ng Diyos. Alam niya ang ating mga pangailangan. Lumapit tayo sa Kanya. Lahat ng ating mga pangailangan, ilapit natin sa Kanya. Huwag natin panghinawaan, huwag natin pagdudahan ang kapangyarihan ng Diyos. Sapat ang kapangyarihan ng Diyos. Tumayo na po ang lahat. minamahal kong mga kapatid, sa pamagitan ng Ibanghelyo, nagsasalita si Kristo sa atin ng mga wikang may walang hanggang kapangyarihan at mga gawang mapaghimalang na kapagpapagaling. Sa pamagitan niya, manalangin tayo ng may pananalig. Iisang banal ng Diyos, basbasan mo kami. Iisang banal ng Diyos, basbasan mo kami. Ang simbahan naway patuloy na ituro ang katotohanan ni Kristo at tuligsain ang mga kasamaan sa ating panahon. Manalangin tayo. Iisang banal ng Diyos, paspasan mo kami. Ang mga pinuno ng mundo naway itaguyod ang kabutihan sa kanilang gobyerno at maging masidhi sila sa pagpuksa ng kasamaan sa kanilang mga lipunan na kanilang sinumpaang paglingkuran. Manalangin tayo. Iisang banal ng Diyos, paspasan mo kami. Tayo naway hindi manghinawa sa ating pananalangin upang hindi manaig ang mga masasamang espiritu sa ating buhay. Manalangin tayo. Iisang banal ng Diyos, paspasan mo kami. Ang mga may sakit at mga nagdurusa naway mapalaya sa kanilang mga pagihirap, Manalangin tayo. Iisang banal ng Diyos, basbasan mo kami. Ang mga tapat na yumao na way masiyahan sa pagsikat ng liwanag ng buhay na walang hanggan, manalangin tayo. Iisang banal ng Diyos, basbasan mo kami. Sa katahimikan ng ating puso, ating idalangin ang ating mga personal na kahilingan. Ama naming nasa langit, nagbubunyi kami sa nag-uumapaw mong pag-ibig sa amin, itatag mo sa amin ang iyong kapangyarihan sa amin at maging lagi ka naming kasama sa landas ng buhay. Niling namin ito sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsuyo po muna lahat. sa'yo Muli aalin sa kabutihan mo Unin at tanggapin Alay sa'yo Pasasalamat ang buhay Panginoon. Tumayo na po lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugda ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Tanggapin ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuri niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Manalangin tayo. Ama naming lumikha ang aming paghahain ay yunawang paunlakan upang sa pagunita kay Papa San Gregorio, kami ay makapakinabang sa paghahain ito na binigay mo sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ng buong mundo. Sa pamagitan ni Sokristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, makapangyarihan, ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni So Kristo na aming Panginoon. Ngayong si Papa San Gregorio ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya't si So Kristo na maasahan sa katapatan ay inihayag sa pangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin ka nalang iniukol, kay ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng anghel na nagsisiawit ang papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga ukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilod po lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamagitan ng iyong espiritu, gawin ng banal makilob nito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya ang pusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun. Iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ipupuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyin natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at maling pagkabuhay ng iyong anak. Kahit inaali namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kaming minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo eh sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at tubo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong simbahang laganap sa buong digdig, puspusin mo kami sa pag-ibig. Na ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Maria na ng Diyos, nang kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni Papa San Gregorio, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya. Ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos ang mga makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa pamagitan ng binyag, tayo'y naging mga anak ng Diyos. Bilang isang pamilya, tayo tumawag sa ating iisang Ama. Ama namin, Suma sa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pakapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulo sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama Pagkalooban ng kapepaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu so Kristo, sinabi mo sa mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Mga kapatid, ating ibigay ang kapayapaan sa bawat isa. For the ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanibutan, mawa ka sa amin. For the ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng Mawa ka sa amin. kordero ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang Mga kapatid, narito ang ating Panginoong Subristo, ang anak ng Diyos na nagkatawang tao, nag-alay ng kanyang buhay para sa bawat isa sa atin. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, papapalad tayong inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay eh, gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pari o minister ng katawan ni Kristo, at isubog at sibibig bago umalis sa pare o minister. Sumunod po tayo. Sa pagmamahal ng Diyos, sinubang mayroon ka ang napabati ah, Hindi niya ipinagpay sa mundo Nagdusa at ng libong sakit oh, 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 oh. Ka sa dakilang pagmamahal mo oh, Kahit bayaran ka Sa pati to Upang ibalik Ang itinigis Ng iyong anak para sa Ang lahat po ay inyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating September 5, 2024, Webes, sa ganap na kaanim ng gabi. Makiisa po tayo. Mga kadeboto, atin pong suportahan ang mga official na social media accounts ng Kiapo Church Halina't i-like at mag-subscribe sa mga official na social media account ng ating parokya. Tingnan mabuti ang profile name at picture ng bawat social media accounts. Facebook Facebook account YouTube account Instagram account Reds account, X o Twitter account, TikTok account. Maging mapanuri po at magingat sa mga peke at mapanling lang na social media accounts, lalo na sa YouTube, kung saan pinapalabas ang mga lumang videos ng ating misa o galing sa iba pang simbahan ipalaganap natin ang mga official na social media accounts ng Quiapo Church. Pagkatapos ng misa, we wish kampong lahat ng banal na tubig, pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba. Sa Basilica Menor at pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami nagsalo-salo sa buong buhay na pagkain si Kristo, ay paturuan mo sa gurong si Kristo upang sa pagulita namin kay Papa San Gregorio, kami matuto ng maasahang katotohanan mo at sa pag-ibig ay magampanan namin ito sa pamagitan ni Su so Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na puong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamagitan ng bindisyon na ito na maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo kasama ng inyong mga mahal sa buhay ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang kapayapaan ng Puong Jesus na sa reno. Salamat sa Diyos. Gusto ba si Jesus ng sinasamba pa namin. Ini pinpuo Anamim armo ang amin lumay at dito saan iskapad Resus na sa nyo dito smo kami sa kasalanan ang usmo. pinamatingan ay sa gisag ng aming kalit asan Padre Jesus Nazareno dinarangal pa namin ni Padre Jesus Nazareno Di nuno alhati Anami Nuestro Padre Jesus Nazareno Di narral Nuestro Padre Jesus Nasa zarim mo ni nuanhatin ang